may warm soup kapag ganitong uuwi sa bahay. Sana hindi na ako magre-return. Alam mo yun, pagod na ako mag-return. Napagod na sis. Ito siya dyan guys. Saktong-sakto siya dito sa may hook up. Tapos dito, ayan. Grabe guys, ang mahal ng tubig! Everyone, so as promised ko, mag-shoutout lang po muna tayo sa mga nag-comment po sa aking vlog na organ donor plus home stuff haul. Everyone, welcome back to another vlog! And today guys, ay kagagaling ko lang po ng duty. It's 7:21 in the morning na. Dahil galing akong night shift, ayoko nang mangyari sa akin yung nangyari sa akin nung nakaraang linggo na yung 5 days na off ko, halos wala akong nagawa. Kasi sa daytime, natutulog ako. Kasi hindi ako makatulog ng nighttime. So, para makapag-adjust ako ngayon, magko-coffee ako, breakfast, coffee. Tapos mag-unboxing din tayo guys ng another washing machine. Kasi diba ni-return ko yung washing machine na isa. Itong washing machine na to, ito talaga pang RV siya. Yung parang RV eh. Yung mga tiny house, nation, ganun. Ito yung binili ko. So, maliit lang siya. Kasi kung bibili ako ng $1,000 na washer and dryer, 1,000 to 1,500. Pagdating ng time na mag-move out ako, baka 20% na lang nun ng presyo nun kapag ibibenta ko siya. So, hindi siya sulit na bumili. Or, for me, it's not smart na bibili ako ng ganun na presyo. Alright guys, so magpapainit lang ako nung chicken tinola na na-meal prep ko nung isang araw. Yung sarap ng may warm soup kapag ganitong uuwi sa bahay. Ito yung sinasabi ko talaga guys ng importansya ng ng pag-meal prep. Kasi kung wala akong meal prep, di na ako magluluto. Siyempre, kakain na ako ng instant na lang dyan na pagkain. So, at least, maayos yung pagkain ko ngayong breakfast ko. Alright guys, so bubuksan na po natin itong Black & Decker na washing machine. Ayan, ito, di ba, ang liit lang niya kasi ito yung sinasabi ko na parang portable lang siya. Actually, pwede mo siyang dalhin kahit saan. Pwede siya sa tiny house, pwede siya sa mga dorm. Kung meron lang to noon nung college ako sa NLAC. Ay, nako. Bet na bet ko to. Tsaka, mas mura din siya compared sa Pero, syempre, kung yung presyo niya dito. Alam mo, itong presyo nito, guys, parang presyo na ng magandang washing machine sa Pinas. Kapresyo na niya yung washing machine ko doon. Sana hindi na ako magre-return. Alam mo yun, pagod na ako mag-return. Napagod na, sis. Yan, ang liit lang yun. Ang liit lang niya, as in. Ang liit. Napakaliit. Parang lang to, timba. Parang timba lang siya na Ito yung connector niya papunta sa faucet. Usually guys, ginagamit nila to sa mga walang hook up. Yung hook up dito, yung ready na, yung parang nandito sa akin, parang may isang maliit na closet siya na pang washing machine talaga na may drainage area na siya. Wala akong nakikitang walang makakitang tubig-tubig talaga. Tapos may naka-ready na rin na faucet. Pero para sa mga apartment, mga condo na walang hook up, ito yung ginagamit nila. Tapos pwede mo to ilagay sa faucet mismo. Meron siyang adapter. At hindi ko na kailangan yung adapter niya kasi sakto to sa hook up niya dun sa ko. Pero just in case lang na kunyari, sa mga nanonood po na mag-move dito or whatsoever, na wala kayong washer and dryer sa mapupuntahan yung apartment or condo, ganyan. So, lalagay mo lang to dun sa may sink. Pero, kikip ko na lang iyan. Medyo mahaba din yung kanyang drainage. Mas mahaba ito kaysa dun sa drainage nung isa. Kikita nyo to? Yan. Nailalagay mo siya dyan. At least hindi siya mag-move, pero hindi ko pa siya maayos. Bigat ka rin pala. Bakit? Ilalagay ko ngayon to guys, ha? Saksakan ng tubig. Lagyan natin ng ilaw, ng friend. Ito siya dyan, guys. Saktong-sakto siya dito sa may hook up. Tapos dito, ayan. Try lang natin kung walang leak. Wala naman. Okay.
So, itong drainage niya ngayon guys ay hindi po siya aabot na naman dyan. Sa papuntang langit na drainage. So, ang gagawin natin, nalagay natin yung extension dati sa dating washing machine. So, ito na guys, na-connect ko na siya. Ayan o. So far, tight naman. Sana walang leak. Kagaya nung dati. Walang nangyaring leak noon eh. Tapos guys, as in, siniksik ko na yung tube hanggang sa pinakadulo, hanggang sa kaya nito. Kasi to, yan, mahaba siya. So, ayan. Para hindi masyadong... Ay, lagay ko muna to dito. Diyan, para makita ko kung may leak. Kasi, tatry kong maglaba ngayon. Simulan na po natin ang paglalabanan dito ng aking mga labahan. Ben, bakit blue? Blue ang ilaw. Ito yung gagamitin ko na pang sabon ko, ng Tide Pods. Lagay natin dito sa pinakailalim. Oh, hindi. Dito na lang pala. Kasi dito, alam ko nahihila dapat to eh. Naku, makasira na naman ako. Diyan na nga lang. So, nagbasa ako dito ng mga setup and use, ganyan. Ang maximum height lang pala ng drainage is 39 inches. Eh, ang stand, anong tawag dito? Yung stand pipe ko is 49 inches ang taas niya. So, ang gagawin ko, dahil may extension naman ako na hose, 'di ba? Aabot siya hanggang dito sa sink. So, dito ko na lang siya sa sink ipapadrain. Ganun talaga. Wala tayong magagawa. Nakakagigil. Ba't kasi napakataas ng ano nila dito? Ng pipe nila. Nakakainis. Sabi pala dito guys, dapat to mag-test cycle daw muna tayo. Gagamit tayo ng rinse and spin cycle. So, wala munang sabon siya. So, ito pala guys, ganito pala yung kanyang drainage. So, nilagay ko na lang dyan, diba? Intended talaga kasi siya for sink. Ako lang talaga yung nagpapumilit na ilagay doon. Pero, ayoko sana na may ganito, pag ganyan, na effect, diba? So, mas okay sana na wala. Pero, wala tayong magagawa. Kaysa makasira naman po ulit tayo ng washing machine at mag-return na naman tayo sa Amazon. Baka manggigil lang Amazon sa atin. So, ayan guys, yung water. Ayan. Hindi pala talaga siya na-open na ganun. So, yung Tide Pods pala talagang ilalagay siya dun sa, dun sa pinaka-bottom ng ating tub. Ayan na siya guys. Draining na siya. Diba? Nakakatuwa naman. Yan yung test, lang natin, test wash. Ganyan ko nga ito. Parang, ay, ang lamig na ng tubig. Tama yung pinagsaksakan ko sa cold. Hindi sa hot. Yan. So far naman guys, ay natuyo naman po ang ating nilagay. So ngayon, eto na. Totoo na talagang paglalaba. Lalagay lang natin tong Tide Pods dito sa pinakailalim. And then, nalagay ko na yung aking mga labahan. So, ayan na guys. Ito siguro considered large na to. Alright guys, so sulitin ko na talaga tong unang araw ng day off ko. Ang tagal ng oras. 11:15 pa lang. So, hindi pa rin ako, ayoko pa rin matulog. So, pupunta ako ngayon sa water refilling station. So, dyan ako guys nag-party fill. Nakikita nyo ba yung sign nila? It's Culligan. Ayan. Grabe guys, ang mahal ng tubig! 6.65 ang isang bote. Yung bote natin sa Pinas, yung isang ganito. Ayan. Grabe, ang mahal, no? Parang 300 pesos yung tubig mo lang. Samantalang 25 lang yan sa Pinas. Grabe, ginigigil nyo ako. Hey everyone, so as promised po, mag-shoutout lang po muna tayo sa mga nag-comment po sa aking vlog na organ donor plus home stuff haul. Shoutout kay It's Me Cherry and then kay 28 Mimsy. Ayan, feeling ko si sis, ano siya? Nurse siya. Kasi nagtatanong siya sa akin ng breakdown naman ng expenses mo living in USA and budgeting after. Yan. So, parang, sige guys, i-discuss ko sa inyo kung ano ba yung gastusin dito, salary, ganyan.
Actually, hindi ako masyadong open, hindi ako masyadong comfortable discussing what I earn. Pero, I might be comfortable na i-discuss sa inyo yung expenses dito. Kasi alam nyo naman, so, iano ko na lang, yung i-average natin. But anyway, watch out for that video guys. Gagawan ko yan para makatulong po tayo sa mga susunod na mga nurses na papunta dito. And then, shout out din kay sis Mariam V, Manilyn Gonzalez, Raymond Caberto, Ronnie Caberto, Lady Jean Velonza. Sabi niya, budol is life talaga. Nabudol ako sis. Mag-endorse lang ako ng license, nabudol ako. But anyway guys, thank you so much guys for watching. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you wanna be included po sa mga susunod pa na vlog, just comment down below para po sure na ma-include po kayo sa mga susunod na vlogs. And yun lang guys. Thank you so much guys for watching. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Chai F. Mia. And I'll talk to you guys in my next one. Bye!